Yellow tayo ngayon. Ching-ching-ding. So, ayan, pasensya na. Meron na ito sa Hello guys, good morning. So ayan, maaga pa, katatapos ko lang magluto ng ulam namin sa umaga. At aming ulam ngayon is patatas with beef at saka pritong bangus. Ayun. Kasi magbabaan kasi si Papa ng isda. So yun, yellow tayo ngayon. Sobrang ginaw talaga. Tapos lang din mag-edit ng video, kaya mamaya i-upload ko to sana. Kasi may kasi ako ngayon, may i-deliver kasi ako, kaya ayun, depende ito kung mapabilis ako. Tapos inaasikaso ko lang yung baon ni Papa. Si Hagrid talaga ano siya kasi sobrang ginaw. So ayun. Tapos guys, hindi pa ako naghilamos. Sobrang ginaw talaga. Para sobrang ginaw. Ang init-init, diba? Grabe talaga yung summer ngayon. Uy. Summer na ba? Kaya naman makapag-upload ako mag Cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Cause I know I can't get to you. I like the chase, and I know you do too. Am I just in love with the idea of you? Cause I'd cross a million seas. Would you do that? Tapos ko na maglaba guys ng puti. Kasi binabadlawan ko to ng 2 beses. I mean, nilalaban ko to 2 beses. Ayan. Hindi ko pa yan ngayon. Hindi ko pa yan babadlawan. Bukas pa. Bibi. So, tutupi lang ako ng mga damit. Mamaya na ako mag-upload ng video guys. Kasi bibili din ako ng ano kasi. Ng maingay guys, sila nanonood ako ng I am not robot. Bili ako sa Korean guys, kung alam nyo lang. Noon pa, nung medyo bata-bata pa ako. Nung bata-bata pa ako, mahilig ako sa Korean movies. Ayan. Kain ako ng ano guys. Grabe si Papa. Addict talaga yun eh. Addict. Isa man na. Addict talaga. Hindi, talagang kinain niya kanina nung papunta na siyang trabaho. Kasi nag-CR ako. Pagbalik ko, gabi yung kain niya ng star apple. Gusto ko sa yung star apple. Ang laki ha, ang laki. Hello guys, good afternoon. So ayun, tapos ko lang maligo. So ayan, mayroon ako ikichika sa inyo. Yun akong mga gustong sa inyo. Kasi diba, nung last... Okay, hindi mo nagtaka yung basura. Pahiya naman ito. Nung last... pinakita ko sa inyo yung laman ng refrigerator namin. Yung mga ulam namin din sa meal plan topic. So, diba, sinabi ko sa inyo, ipapakita ko lang sa inyo yung likod sa ibang video. So, ayun, ipapakita ko sa inyo ngayon, no? Before ko ipapakita sa inyo, gusto ko munang sabihin na, so, nung last, nag-post ako sa Instagram, yung, yung tosino ko na guys. Yung tosino, pinost ko na, yung business namin. So, yun, pinost ko yun. And actually, meron kaming talagang mga negosyong pinapasok ni Papa ngayon. Meron kaming lumpia, meron kaming tosino. Actually, may mga bago pang item na gusto naming gawin. Actually, nagpaano na ako ng
tarpaulin, pero hindi ko naman nakikita yung picture. Pero yun ang nagpa-tarp ako. Pero may mga product pa na hindi pa namin nagagawa. Pero yun, hindi pa naman ganoon siya ka-big time talaga. Kasi nag-start lang naman kami talaga ng paano-ano lang yung sa aming mga kapitbahay, dun sa tindahan ni Mama. Na-post ko rin to sa Facebook group. Yun, may mga orders na rin konti. So, yun. Ang may mga ginegosyo kaming, so, yan, kapakita ko sa inyo, okay? Tapos pala, dahil summer na, so, ang dami naming sideline na ginagawa ni Papa ngayon. Pero, later, i-check ako sa inyo kung bakit. Pero, ayun. Meron kaming ice candy. Nag-ice candy ako doon summer na. At saka, ayokong masayang yung ano ng refrigerator. Ganun ako eh. Ganun ako. Pag may mga bagay na, kailangan pang, pwedeng gawa ng paraan para, alam mo yun, hindi siya masayang. So, ayun, nag-bumba ako ng ice candy, ng ice, and swear. Kita ko muna sa inyo. Ching-ching-ding! So, ayun, pasensya na, meron ito cellophane. Actually, lumpia ito. Lumpia ito, guys. Order kasi ito. Refrigerate ko lang siya. So, ayan. Actually, naubos na nga. Ubos na nga yung lumpia. Ubos na kasi. Pakita ko lang sa inyo. Kasi mamaya gagawin pa si Papa. So, ayan. Mayroon kaming lumpia. So, ito yung lumpia namin. Actually, may label to. Pero kailangan pa kasi namin tawag dito. Kailangan pa namin i-finalize kasi hindi nagustuhan ni Papa yung label na ginawa ko. So, kailangan na kong ulitin ulit. So, ayun. Yan, lumpia. Tapos, meron yung kaming tosino. So, dalawang product pa yung nagawa namin. Meron kaming tosino. So, yun yung tosino. Tapos, pero, mura lang namin siya ginagawa. So, yung lumpia, si Papa lang talagang gumagawa niyan. Siya yung nagtitimpla lahat. Siya yung nag-wrap. Kasi may ano lang kasi na, iba kasi ako mag-wrap ng lumpia. Yung lumpia ko medyo mahahaba siya na payat. Yung Papa talaga parang may standard, parang nakukuha niya yung standard talaga na size. Kaya yun, so ngayon pinapabayaan ko lang siya. Ang ginagawa ko lang is ako yung nagpapak, ako yung nagsisealed kasi bumili kami ng sealer talaga, na-invest kami doon, yung mga medyo konti-konti lang naman yung sealer, yung mga kailangan sa so yan. Tapos yung ice candy ko, of course, so ayoko masayang, diba? Actually hindi masyadong puno yung talaga sobrang puno nito kasi dito yung mga ulam namin dyan na namin ilagay. Ayan, full pack pa yan kasi kahapon pa kami nag-grocery, so good for up to Sunday. So, yan. Tapos, ice candy. Just 2 pesos lang. Actually, na-film ko ito. Hindi ko alam kung maano ko yun. So, yung ice candy. Just 2 pesos. Ano yan? Buko. Buko with... Kita nyo ba siya na maayos? Yan. Buko with peanut. 2 pesos lang. Actually, sobrang laki ng tulong nito, guys. Kasi, yan, may ice pala ako. Yan. Yung ice is 2 pesos lang. And, ice parang... free money lang siya. Alam mo yung kasi tubig lang naman yan, diba? Tubig lang at saka yung so parang malaking tulong. So yun, may ice candy. Yung ice candy talaga is times 2, sobra pa yung balik sa'yo. So ang laking tulong niya. Hindi ko alam kung parang hindi maganda yung pagka-film ko kasi nung ice candy. Actually, film ko siya para at least ma-share ko sa inyo. Pero try ko, tingnan ko muna kung okay yung pagka-film ko. Ayun, alam nyo yung ice candy talaga is, siya, parang yung ice candy, yung ice, parang kinukonsider ko siya na, parang income na, parang isang lang naman ka magtitiis, maghihirap sa pag-pack, alam mo yun, pero after that, ilagay mo sa refrigerator, sa freezer, hintayin ko na lang yung mga customers na bibili sa akin sa so parang alam mo yun, ang laking tulong niya talaga. Pwede siyang talagang sobrang laking tulong talaga kasi yung mga wala akong tindahan pupunta lang dito yung mga bata, bibili ng 10 piraso, 5 piraso, alam niyo yun, sobrang talaga nakakasarap sa feeling kasi summer na. Pero ayun, okay, bakit ang dami kong ginagawa guys? Kasi actually, negosyante talaga ako. Ever since, nung maliit pa ako, negosyante talaga ako. Nasanay ako sa negosyo kasi yun yung
kinalakihan ko. Si Papa, hindi siya mahilig ng negosyo kasi wala naman sa linya talaga nila yung mga negosyo. Pero parang nahikayat ko lang siya ng magnegosyo kasi sinasabi ko sa kanya kailangan magnegosyo, ganito, ganyan. So, ayun. So, nag-decide siya na magnegosyo. Ayun, pinupush ko talaga siya kasi madali siyang ma-discourage. Pati yung sinasabi sa kanya na yung business, ganyan talaga. Minsan meron, minsan wala. Ganyan talaga. Pero kailangan mong i-push. Kailangan hindi ka sumuko na push mo lang, diba? Kasi may ganun naman talaga. May times matumal yung mintahan, diba? Pero, ayun. So, buti na lang pinush niya. So, ayun. So, ang reason bakit namin kailangan magnegosyo, guys, kasi kailangan, alam nyo naman, diba? Alam nyo naman na yung income talaga, income ni Papa, is, maliit lang naman yung kinikita. So, swerte talaga yung mga malaking kita. Kung yung mga malaking kita, hindi na nila kailangan ng maraming negosyo, diba? Ang kailangan nila is mag-ipon. Kasi, syempre, malaki naman yung sinasahod nila. Pero, so, mga nakaka-relate sa akin na, alam niyo yung mga nanay na, alam mo, kagaya sa akin na, yung mga, ordinaryong nanay lang, diba? At alam ko ang daming ganyan sa Pilipinas. At alam mo ang daming nanay na kailangan ng inspirasyon. Kaya ayun, kaya sinishare ko sa inyo ito ngayon, no? And kasi kailangan namin magdagdag ng income dahil yun yung alam niyo yung sabihin ko muna ito. Noon, ang dami din naming negosyo. Sobrang dami naming pinagkakaabalahan. Ang dami naming negosyo. Parang alam mo yun, hindi na mabilang kung ilang negosyo yung pinasukan namin. Pero, ang pinagkaiba lang kasi noon at saka ngayon is, noon, nagninegosyo kami. Dahil sobrang gipit na gipit kami. Kapos na kapos kami. Hirap na hirap kami pagkasahin yung pang-araw-araw namin. So, kailangan namin ng income, sideline. Pero, wala pa din. Hirap pa rin. Kahit gano'ng kalaming income, hirap pa din. Ang difference lang kasi today is, ngayon is, alam ko na kung paano mag-ipon, alam ko na kung paano mag-budget. So, yung pag-sideline ngayon, yung mga pieces na ginagawa namin ngayon is actually, hindi siya dahil sa kagipitan, hindi siya dahil kapos na kapos, kundi dahil kailangan namin ng pera pang dagdag doon sa mga sa savings namin, doon sa mga bagay na kailangan namin pag-ipunan, ganun. So, ang sarap sa feeling. So, ito yung pati ko sinasabi sa mama ko. Hi ma, kung nanonood ka. Kasi si mama, ilang years siya yung perfect example ko talaga, no? Nasa ilang years siyang nakulong doon sa sitwasyon na yung sa 5-6 yun yung ang 5-6 yung reason na naubos lahat yung alahas ni mama, yung lahat ng mga basta naubos lahat doon. So ilang years siyang nakulong doon at saka yung napasok sa mindset niya na parang hindi ako mabubuhay kung wala akong utang, hindi ako mabubuhay kung wala yung 5-6 yung mga ang tawag dito sa amin is Torko yung tawag sa amin. Actually mga Indian yun Indian sila. Pero, ayun. So, pati yung sasabi kay mama noon, kailangan, kasi stress si mama, ganon. Parati ko talagang inaano sa kanya na huwag ka nang mangutang sa 5-6, kaya mo naman. Kasi natatakot si mama, baka hindi niya kayanin na pag hindi siya nangutang, siya kukuha ng ipang titinda niya, ganon. So, sabi ko, mama, pratik, minsan nag-aaway kami, ganon. So, sabi ko kay mama, pero hindi pa rin ako nasasawang sabihin sa kanya. Kasi, pero nagba-vlog na ako noon about budgeting, about mga pag-ipon, gano'n. Pero, pati ko sasabi, nag-advise ako dito sa mga tao, nag-share ako ng mga, pero yung ultimo mama ko talaga, hindi siya nakikinig sa akin. Tapos, pinag-pray ko lang siya talaga. So, pinag-pray ko. Then, until one day, sinabi na niya na ayaw na niyang mangutang, alam mo yun, parang, hindi ko alam kung bakit, bigla na lang, so, until now, wala na talaga siyang utang as in zero na, so, takot na siyang mangutang ngayon, at sobrang, hanggang sa pakiramdam, kasi diba, kung nakikita mo yung mama mo na nahihirapan, ikaw din anak, yung wala kang magagawa, alam mo yun, kasi ikaw din tinutulungan mo din sarili mo, kung meron kang maibigay sa kanya, hindi din parang enough, diba?
So, parang ganun. So, ngayon, ang sarap sa pakiramdam na hindi na siya stress, hindi na siya, parang ngayon niya na-realize lahat. Pwede pala. Kaya ko pala. Ganun. So, ayun. Yun yung ano ko sa inyo. Yun sa mga umutang sa 5-6. Nako, papatayin kayo niya. Papatayin kayo sa kung si Mission. Okay? Okay, kagaya sasabi ko, wala naman, hindi naman mangutang talaga, guys. Mangutang ka, para sa negosyo, mayroon naman ganun, may tawag na good debt at saka bad debt, yun. So, make sure talaga na yung negosyo yung papasukan mo, alam mo, diba? Hindi pwedeng, parang kasal din yan, na hindi pwedeng iluluwa mo na lang, dahil alam mo yung kung inutang mo yung pinamuhunan mo doon, diba? Kulong ka na naman sa utang. So, ganun. So, yun yung ano namin ngayon, kaya ang dami namin business na ginagawa. And I'm so thankful sa asawa ko, very supportive siya. Pag nag-ice kay, hindi ako matagal akong nakaupo dyan. Kasi kami, katapos kumain na na kami sa nag-usap sa loob. Pero talagang siya, kasi hindi naman siya marunong sa ice candy. So, kinakausap niya lang ako para hindi ako ma-bored. Kinakausap niya lang ako habang nag-ice candy, ganon. So, very supportive naman siya sa mga ginagawa ko. Pero ayun, sana ay na-inspire kayo, guys, no? Kasi sobrang kasi kagaya ng may quotes kasing parating pinopost si Dave Ramsey na parang kung hindi ko memorize yung pag-Ingles, okay, tatagalogin ko, parang kahit kung hindi ka marunong mag-budget, hindi ka marunong mag-ipon, kahit gaano pa kadami yung idadagdag mong income sa yung pang everyday, is kukulangan pa rin yun. Alam mo yun? Okay, titignan ko yung sabi niya, unless you control your money, making more won't help. You just have bigger payments. So parang kung hindi ka talaga marunong hawak ng pera mo, kahit magdagdag ka pa ng income, hindi din makakatulong sa'yo dahil lalaki lang din naman yung babayaran mo. Alam mo yun? So, ganun guys, napak. So, ang dami ko natututunan talaga sa kanya, sa kay Dave Ramsey. So, thankful din ako. Thank you God na nagpapalamat ako sa Diyos na nakita ko talaga siya, na siya yung naging instrument na para matulungan magbago yung aking mindset. So yun, sana ay kayo din. So yun lang, guys, yun yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. At yun, sana ay may natutunan kayo dun sa mga sinasabi ko, no? Kasi feeling ko may tuturan din naman yung sinabi ko, hindi naman yung nonsense. Pero ayun, yun lang, guys. At saka magpapaalam na rin ako dito, guys, sa vlog, kasi medyo mahaba na kasi yung sinabi ko. Ayoko nang masyadong mahaba na vlog talaga, kasi parang nakakabagkot pag ganun. So, yun lang. Gusto ko lang may na-share ko sa inyo kahit konti, na parang hindi na sayang yung oras yung panahon ninyo sa panonood sa akin. So, yun lang, guys. I hope you guys enjoy. At saka, sana gusto ninyo yung ating topic ngayon, at saka yung share ko sa inyo. At saka follow nyo ako sa Facebook at saka Instagram, guys, kasi doon ko pinupost yung hindi nyo nakikita ito sa video. So, ayun, nakalagay yung description box, our family budget. So, yun. See you in my next video. Babush! Salamat sa panonood. Sobrang ginaw, as in. Tapos naka-medyas pa ako. So, yun, naka-medyas pa ako, guys. Sobrang ginaw talaga.